Anton Devon Walker, isa sa mga malulupit na forwards noong late 90s hanggang 2000s at isa sa mga kilalang NBA players na nagkaroon ng financial problem matapos magretiro. Tubong Chicago, Illinois si Anton, na kung saan naglaro siya sa Mount Carmel High School. Nakasama niya dito ang future NFL quarterback na si Donovan McNabb. Matapos dito ay nagkaroon siya ng full scholarship sa University of Kentucky ng NCAA para maglaro kay Rick Pitino. Remember the name, isang classic NBA name. Dito ay naging starting forward si Antoine Walker ng 1996 NCAA Championship Game Winning Team na Wildcats. Pagkatapos ng dalawang taon sa Kentucky ay nagdeklara siya para sa NBA draft. Napili siya bilang 6th overall ng Boston Celtics sa isa sa mga greatest draft class of all time, ang 1996 NBA Draft. Pinangalanan siyang All-Rookie First Team at pinangunahan sa scoring, ang kupunan with 17.5 points per game at 9.0 rebounds. Kaya lang, leader nga siya pero leader ng isang napakahinang team. Pagkat sa taon din na ito, nakuha ng Boston ang worst season in franchise history with 15-67 record. 15 na panalo lamang plok. Sa kanyang sophomore season ay nareunite siya with coach Rick Pitino, ng pinangalan ng head coach Rick at GM ng Boston Celtics. Sa taon din na ito, naging all-star si Anton Walker. Tapos ginawa rin siyang cover ng NBA Live 99, Things Are Looking Up for Uncle Anton. Tapos nasundan pa ng pagkakadraft ng Boston sa isang matinik na forward na si Paul Pierce sa 1998 NBA draft. Papasok na sa liga ang The Truth. Ang tambalan nilang dalawa ay maihahambing mo sa tambalang JT at JB ngayon sa Boston o Tatum at Brown. Silang dalawa ang nagbuhat ng kupunan at pagdating nga ng 0102 season ay natuldo na nila ang 7-year playoff drought ng Celtics. Umabot pa sila ng East Finals kontra sa nooy New Jersey Nets pero pinatumba sila ng Nets ni na Jason Kidd sa anim na laro. Matapos ang pitong taon sa Boston ay na-trade siya patungo sa Dallas. Matapos ang isang taon doon ay sa Hawks naman. Nag-Hawks pala itong si Uncle Anton. Tapos bumalik din ng Boston. Pero di rin siya nagtagal dito kasi matapos nito ay naging parte siya ng biggest trade in NBA history. Ang 5-team, 13-player deal noong 2005 off-season na kung saan napunta siya sa Miami Heat. Dito ay nag-struggle siya sa simula dahil sa pag-adjust sa kanyang role bilang isang off-the-bench player. Pero by the end of the season, tinapos niya ito with averages of 12.2 points at 5.1 rebounds. Siya ang naging main scorer ng Miami na off the bench. Isang great achievement kung tutuusin kung malapit ng matapos ang karyer mo. Pinangunahan niya ang kupunan sa 3-point shots at naging third leading scorer pa pagdating sa playoffs. Naging instrumental siya sa championship run ng Miami Heat sa taon na yon. Nag-average siya ng 13.8 points per game sa serye kontra sa dati niyang team na Mavericks. Happy ako na nagretiro na may ring si Anton Walker. Pero matapos ang kampyonato na ito ay dito na rin bumaba ang level ng laro ni Anton. Nag-average lamang siya ng 8.5 points a game at 4.3 rebounds. Tapos maaga pang napauwi ang defending champs sa sumunod na taon. Pagdating ng off-season ay na-trade siya patungo sa Minnesota. Ito na rin ang kanyang huling NBA team. After two seasons ay sinubukan niyang bumalik. Una sa ibang bansa muna, sa Mets de Guaynabo ng Baloncesto Superior Nacional ng Puerto Rico. Tapos sa Idaho Stampede ng noon ay NBA Development League. Pero bigo siyang makabalik sa NBA. Isa si Anton Walker sa mga NBA players na naging broke Matapos maglaro sa NBA despite earning $108 million, naubos niya ito. Nagkaroon kasi ng gambling problems o pagsusugal. Pero lifestyle ang sinasabing isa sa mga dahilan kung bakit siya na-bankrupt. Ginusto daw kasi niya ang lifestyle ng mga rappers noong time na yon. Yan ang kanyang inamin. Sa kasalukuyan ay isa siyang basketball analyst. Di man niya natatamasa ang lifestyle niya noong glory days niya bilang player eh, wala na siyang utang ngayon. Very good news. Live within your means or gastusin mo lang kung ano kaya mong gastusin ng hindi umuutang. Yan siguro ang lesson para sa episode na ito. Isa yan sa mga katagang kailangan isa buhay nating lahat. <laughs> hindi panghabang buhay ay nasa itaas ka. Pero sa ngayon, happy ako na natakasan ni Anton Walker ang pagiging broke. Nagretiro pa na champion. Good ending ang episode na ito. O di ba? siya! hanggang sa susunod na episode na. Jump jump, jump